Ilang taon ang nakalipas, muli kong nakita ang malaking tao at ito ay sa kabilang baryo kung saan doon kami mag-aararo ng 4 kong pinsan sa tubuhan ng aming tiyahin. Hapon nang papatapos na kami sa paghahakot ng mga hinani naming palay kasama ang 2 kong pinsan. Nang dumating ang isa kong tiya kasama ang isa kong pinsan para maghararo ng kanyang tubuhan at palayan. Si tiya kasi ay nasa kabilang baryo na nakatira sapagkat dun ang hanap buhay ng kanyang napangasawa. Lunes ang napag-usapan naming araw, kaya 3:00 ng madaling araw pa lang ay gumising na ako at umalis na ng bahay pagkat medyo malayo-layo rin kasi ang kabilang baryo at napag-usapan naming 3 magpipinsan na wag na mag-antayan at mauna na kung sino ang mauuna. Magkalayo-layo kasi ang mga bahay namin pero iisang lugar lang. Pagkalabas ko ng bahay ay sobrang bigat ng pakiramdam ko na parang naka-slow-mo. Ako ay parang may daladalang mabigat na bagay at mukhang may nakatingin sa akin pero hindi ko pinansin at tumungo ako sa aking kalabaw at habang nakasakay ako sa kalabaw at tinahak ang daan sa tabing ilog na napapalibutan ng mga malalaking kupol ng kawayan at lalong bumigat ang katawan ko na parang di ko ako makahinga. Sa sobrang dilim na nilalamon ako ng parang may humihila sa akin. Kaya ang ginawa ko ay nilawayan ko ang noo ko at ulo. Yan ang mga turo ng matatanda para makalaban sa tinatawag na dungan. Ang dungan ay parang mataas na paniniwala sa Diyos. At ang udom ay body paralyzed gawa ng aswang para ikaw ay matalo sa laban at kanyang makuha. Sa panahon kasi dati ay hindi uso ang flashlight. Tanging sa kalabaw lang talaga nakasalalay ang lahat pagdating sa daanan. At hindi nagtagal ay napagbugtong hininga ako ng malakas. Ang aking kalabaw ay hayaw ng umakbang. At hindi napakali sinyalis ito na merong masamang nilalang sa paligid o sa unahan at hindi naman bago sa akin yun. Bukod kasi na malinaw ang mata ng mga kalabaw at malakas din ang kanilang pakiramdam sa paligid at mga pang-amoy nito. Kaya ang ginawa ko ay bumaba ako, bumunot ng itak na nakatabi sa aking alaga. At nagmumura ako at nag-iisip kung anong dapat gawin habang nagmamasid. Pilit ko namang itong pinapalakad. Malakas ang hangin kung saan lahat ng puno ng kawayan ay gumagalaw. Ito ay nakakarindi pakinggan ang tonong ito. Parang nanggagalahiti sa galit at gustong manakmal. At di nagtagal ay nakalagpas na ako sa masukal na daan. At nakarating na rin sa patag na lugar kung saan nakita ang lahat ng nasa paligid. Nakahinga ako ng bahagya. At habang naglalakad ako tabi ng aking kalabaw, ay may naaaninag akong anino pababa sa burol. At iyon pala ang isa kong pinsan. Nakahinga ako ng maluwag nung papalapit na siya sa akin at habang sabay kaming naglalakad ay nagkwento siya sa akin na may biglang tumalon sa kanyang na malaking aso o hayop. Basta malaki daw yun. Ganun din pala ang nangyari sa kanya. Sa isip ko at natawa na lang ako at pinag-usapan namin ang isa kong pinsan kung anong nangyari sa kanya sa daan. Nagbiro ako at sinabi sa kanya na bagaton din sa o napakitaan din ng di maganda sa daan. At sumabat naman ang isa kong pinsan. Di mangyayari yun. Gapamalunggag may gaum. Sa Tagalog, manggagamot at may kakayahan. At habang nag-uusap kami ay nadaanan namin ang mga malalaking kahoy ng pili at mga duldul na malalaking bato kung saan doon naiipon ang tubig ilog at malalim na parte ng ilog. Kahulugan lang na nakarating na kami sa baryo ni Tia. At malapit na din magbukang liwayway kung saan nakita namin ang kalabaw ng pinsan ko na nakatali sa damuhan at siya ay nakatayo sa harap ng puno ng duldul
Tinatawag namin ito at bigla na lang siyang natauhan. At kami naman ay alam na ang mga nangyari. Kaya dali-dali kaming umalis at tumugon na sa bahay nila Tia at isa kong pinsan na makakasama namin sa trabaho. At para makapagkape, habang nakasakay kami sa aming kalabaw, ay nagkwentuhan kami magpipinsan. Lahat daw ng nangyari sa amin ay alam niya kasi nakaharap niya ang dalawang babaeng aswang nung mga oras na iyon. At buti na lang may karunungan taglay ang pinsan ko. Kaya hindi siya basta-basta natitinag. At mga nangyari daw sa amin ay kagagawan niya. Nag-uusal siya ng karunungan at tinatawag niya ang mga kanyang kaibigan. At saktong nasa puno ang kawayan, nakatira ang mga engkantong kaibigan niya. At ang nakita ng isang pinsan ko na tumatalon-talon ay isang tikbalong na kanya ding tinawag para harapin ang dalawang aswang. Nang nakita namin siya kanina sa harap ng puno ng dudol, ay kinakausap niya ang kapre at nagbabala na wag na daw mga ilam kasi napakalakas ng pwersa ng mga aswang na makakaharap namin. Nang makarating na kami kila Tia, ay nagkape muna kami bago magtrabaho. At di namin pinansin ng mga nangyari kasi trabaho ang pinunta namin dito. Habang nag-aararo kami ng palayan, at napalingon ako saglit at may nakita akong tao sa malayo at nakatingin sa amin at parang pamilyar pero hindi ko rin siya pinapansin kasi nasa kalabaw nakatuon ang mga mata ko at biglang tinawag kami ng tiyo ko para mag-agahan. Matapos kong kumain ay nagpasama ako sa pinsang kong bata para bumili ng sigarilyo sa tindahan at nanglaki ang mga mata ko na nakita ko ang malaking tao nakaupo sa gilid ng kabilang tindahan na nanonood sa naglalaro ng basketball ng mga kabataan. At ako naman ay pasimpleng pinagmasdan siya at umalis. Laking katanglungan ko sa sarili ko kung bakit nandito siya. Nakita ko na parang okay lang sa mga tao dito o di nila alam na aswang siya. Dali-dali akong bumalik sa palayan kung saan kami nag-aararo at kumakain ng agahan. At nagtanong ako sa tiyo ko kung kilala niya ang malaking taong nasa tindahan. At sabi ng tiyo ko, Oo, sabi-sabi dito, dati nang nakatira ang taong yun. At siya ang kauna-huna ang taong tumira dito. Lumipat lang siya sa taas ng bundok nung namatayan siya ng asawa at anak sa gera noon. At walang pag-aalinlangan na nagsalita ako na, aswang ang taong yun, tiyo. At ang sabi ni Lolo, siya ang may kagagawan na pagkabaliw ng kasamahan nila tatay noong piyesta sa amin. At bigla na lang tumaas ang boses ni Tia at Tiyo. Wag na wag mong sasabihin yan at wag mo na siyang pansinin. At wag na tayong mangialam dahil hindi naman siya nanggagambala o namiminsala dito sa atin. At biglang sumabat ang pinsang ko na, paano yung dalawang aswang kanina? Hapon na napagpasyahan namin na magpahinga muna. Kaya umahon na kami sa palayan para maghugas ng katawan. Kaya tinali namin ang aming mga kalabaw sa puno ng kawayan. At nang matapos na kami, ay nagpahinga na kami sa kubo nila Tia, katabi ng kanilang bahay. Di na kami umuwi pagkat malayo pa ang aming bahay at para makapag-umpisa na rin kami sa trabaho ng maaga. Habang nagpapahinga kami, ay pinapanood namin si Tiyo na nag-iihaw ng manok para ulam namin sa hapunan. At pangpulutan na din, pangtanggal pagod. Kaya sa mga oras na yun nagkayayaan kami ng mga pinsan ko na pumunta sa tindahan para bumili ng alak na tanduay para sa tuba na kinuha ni Tiyo. Sa nyug, medyo di kalayuan sa kanilang bahay. Imagine niyo na lang, sa mga patag na bahay at sa taas ng kanila ni Tia at parang may hagdan-hagdan at nag-iisa na kaming makabili at bumalik na kami sa bahay nila Tia at bigla na lang akong natulala. Nakita ko ang isang taong nakatingin sa amin sa gilid ng palayan na maraming puno ng ipil-ipil at matataas na damuhan.
Buti na lang sa mga oras na yon ay kasama ko ang mga pinsan ko. At agad niya akong tinapik. Tinapik ng kanyang mga kamay. Kaya natauhan ako. Nang makarating na kami sa kanila ay madilim na at papaluto na ang manok na iniyaw ni Tio. Agad na kaming uminom habang nagkukwentuhan sila. At ako'y naman ay naiisip pa rin sa nangyari. Napagtanto ko na talo ako at kulang ako sa tungkol o pananalig. Kaya nagawa akong maudom ng aswang o body paralyze kahit sa malayo. Sa mga nakikinig na taga-Ilonggo dyan, ano ba sa Tagalog ang udom at duman? Pero sa gawa ng nag-iinom kami at hindi ko na ito masyadong naiisip. At nakipagkwentuhan na lang din ako sa mga kasama ko. At nang matapos na kami, ay agad naman kaming kumain ng hapunan. At habang kumakain kami, ay bigla na lang nagsitahulan ng mga aso ni Atia. At umuungol ito at ang sakit sa tenga. Kaya agad kaming lumabas para tignan kung may tao pero wala. Dali-dali naman kaming pumasok at kumuha ng itak. Kinuha din ni Tio ang kanyang buntot pagi at nagsisigaw na, "Umalis ka dito, demonyo ka!" Dito kasi sa Negros, kapag nagsipagtahulan ng mga aso at nagsipag-ungulan, ay sinyalis na merong mga aswang o hindi pangkaraniwang mga nilalang sa paligid na nakikita ng mga aso at gawa ng medyong may tama na kami ng alak sa katawan ay nilibot namin ng buong bakuran habang nagsisigaw ng lumabas ka diyan, aswang ka, nagmumura at di nagtagal ay pumasok na rin kami at naghiga na sa kubo. Bali 4 kaming natutulog sa maliit na kubo na kawayanan. At kawayan lamang ang dingding nito. At habang nakahiga na kami, ay nagtatakutan pa kami. Ang sino mang nasa gilid ng dingding ay uunahin ng aswang. At nagtawanan na lang kami. Alauna na ng madaling araw. Nang nagising ako, gawa ng naiihi ako kaya lumabas ako para makapagparaos. Nang biglang nanlamig ang buong katawan ko, biglang humuni ang kuto-kuto at tik-tik sa kabilang bakod kung saan ako ay umiihi. Bali kawayan lang ang bakod at maraming bulaklak na tanim at lagpas tao ito. Isang hakbang na lang ang pagitan kaya ng tindig balahibo at biglang napatras ako. Bigla na lang may dumaan ng malaking ibon sa ulo ko. Oo, ibon. Ng aswang na gusto akong dagitin kaya napaupo ako at saglit na nawala sa sarili. Nang napagtanto ko ay tumakbo ako sa gilid ng kubo para bumunot ng itak at nagmamasid at tumatanaw-tanaw ko mismo mula sa labas ng bakod at figura ng isang lalaki at babae na nandilisik ang mga mata at naglalaway na may kasamang nilalang na hindi mapaliwanag. Nagalit na nakatingin din sa akin. Pero di na bago sa akin yun ang mga ganitong pangyayari. Kaya alam ko ang dapat kong gawin. Alright, sino kaya ang mga nilalang na ito? At ano kaya ang pakay nila? Kaya subaybayan natin ito sa next part. Salamat. Hanggang dito na lang.